Ako po si Father Dennis, paring Densyo sa social media. Tara, magkwentuhan tayo. Simulan natin ang bawat araw sa ating pagdiriwang ng Santa Misa. Ialay natin sa Kanya ang lahat-lahat sa araw na ito. Pagkatapos ng misa, siyempre, magluluto na tayo ng ating agahan. Narito ang aking chef, si Ate Arlene at si Kuya Rico. Narito naman ang aming mga alaga. Ito ang aming pusa, si Lolita. Ito naman ang kanyang kasama, si Nana. Hello! Meron din kaming mga alagang kalapate. Salamat po, Kuya Shamir. Ano ang aming agahan? Siyempre, ang paborito nating tuyo at tinapa. May kasamang itlog. Tara na sa barangay. Pero bago pumunta sa barangay, abay, magpagasolina muna sa Centrum Fuel. Pagkatapos ng tricycle, bangka naman. Inihatid tayo ni Kuya, ang tatay ni Ate Arceli. Salamat po. Welcome po sa chapel ng Sitio Telec dito sa Barangay Bangan Oda. Tapos, tricycle ulit para pumunta sa Barangay Viga sa San Isidro de Labrador Chapel. Bago ang Santa Misa, syempre, ang ating number 1 na ginagawa. Kwentuhan muna. Kumbaga marites muna. Thank you po!